Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, your Bisaya friend, Jeanine Tabuada. And for today's video, ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash in sa inyong GCash gamit ang click machine sa 7-Eleven. Pero kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated pag may mga bago akong videos. So, ito na guys, click e-money, GCash, tapos click ulit. Then, i-insert natin yung mobile number natin na naka-registered sa GCash. Then, enter yung amount, 1.5, then next. Next ulit. Ayan, then antayin natin na lalabas yung receipt. Ayan, pagkalabas ng receipt guys, ipapakita natin ito sa cashier. So, ito na yung resibo guys. Babayaran na natin to. Papakita natin sa cashier para ma-scan yung kanyang barcode. So, pagkatapos natin mabayaran to guys, makaka-receive tayo ng text message confirming na napasok na nga yung pinag-cash in natin. So, ayan, antayin lang natin yung cashier para ma-scan na. Ayan. Ito yung bayad. So, maya-maya guys, ay makakatanggap na ako ng text. Ayan, ganyan lang kadali guys. Ganito lang kadali kung paano mag-cash in sa 7-Eleven. A few moments later. So, ito na guys, na-receive ko na ang aking pinaka-cash in na 1.5 pesos. Ayan, ganyan lang siya kadali.